Renta natin lahat yun. Renta natin lahat. Ano, galit ka na sa kalapate, ayaw mo na. Tarise, ito lang San Carlos. Ayaw mga lapatids, dami niyang pambenta oh. Sikini. Magkano mo binibenta yung mga kalapate mo? 80. 80 lang mga lapatids. So mga bata pa oh. Binibenta sa sir? 150 lang sir. 150? Sagad na yun sir? Sagad na yun? Wala nang tawad? May tawad. May tawad? Lang 100. 100. Ayaw mga lapatids, 150 to 100 yung mga presuhan nila. May mga sing-sing to sir? Meron sir, meron. Ano? Mga PHA lang sir. PHA, mga kumring. Kumring lang mga. Taga saan kayo sir? San Carlos lang. San Carlos, dito lang? Pwede na yata maging breeder to sir Pwede o breeder na na talaga to? Hindi pa, parang ano lang siya din. Pero batcher nyo to sir? Hindi pa gaano sir kasi hindi mo naman ako nag-ano. Nabili nyo lang din to? Hindi ako nagtitrain. Hindi ka Bahay-bahay nagtitrain. Ronda-ronda lang. Magkano yan? 300 lang. 300? 300 isa? Pares lang. Dalawa. Taga saan kayo sir? Taga saan kayo? San Juan. San San Juan. Ayun, tingnan natin yung ibon nyo sir oh. Ito tag 150 na lang sir oh. Ito yata yung nakaklab eh. Alpha. Ay, gawa. Pakulit. Yung isa alpha? Yung isa, Para mag-asawa na yan sir. asawa na. Napainakay nyo na yan? Isang beses pa lang. Isang beses pa lang. 150 na lang mga lapatid. So alpha tsaka yung isa? TFRPC. Beef RPC tsaka yung isa Alpha. alpha. Ayan o ito yung nakaraang race no? Sa Sorsogon. Pinag-asawa niya, parehong club. Tag 150 na lang isa mga lapatid. Mag-asawa na yan sir, breeder na. Pero maganda oh, mas maliit, mas maganda mga pag nag-iibon tayo pang karera. Mga iba, magkano yung dito sir? Yung carrier ko. Carrier 300 to, yung ito fancy carrier, yung malalaki ilong. Ito yung tipler 200. para Budapest 200 isa. Kamukha nito mga lapad dito. Tapos itong dalawa Yan, pang-karera din yan. pang karera. Mga inakay. Magkano yun sir? Mga tig-100 na lang. Tag-isang dala na. Pero may mga sing-sing no, kumring Oo, sir no? meron. Parang tag-30 na lang isa. Ba't mura na sir? 300. Kung kukunin mo lahat, 30 na lang. Tag-30 na pag kunin lahat. Oo. Mura na mga kapatid so. Sige. May mga fancy, may mga tipler sir Pangkarera to? Pang-karera yan. Ayun, tag-30 na lang daw mga lapatids. Grabe daming to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 mga lapatids. Tag-30 na lang. Mura pa sa 1 kilo ng flyer mix Sige. Magkano yan sir? 40 lang sir. 40? Pangalan mo sir? Michael, Taga saan kayo sir? Paitan. Paitan dito lang San Carlos yun Kaya mga lapatids Ayan, magkano rin yan? Din boss. 40 din? Tag 40 na lang? Biginis mga bata pa Tsaka yan, para ito matanda na to no? Oo. Kaso maliliit sir no? Bata pa naman. Small size maganda. Ano? Naka-club ring. Club ring to alpha Ito alpha din yan? Pero magkapatid sila? Hindi. Ito lang yung magkapatid talaga. Ito yung magkapatid. Magkano yan? 40 lang. 40 na lang din. Lahat na yan. Kalapatid. 40 na lang din to alpha Banded ng alpha. Ito 40 natin lahat yun. 40 na rin lahat. Ano, galit ka na sa kalapate, ayaw mo na. May mga nagpapakyaw dito May mga nagpapakyaw dito. Abangan nyo kukunin na yan. 40 talaga pakyawan may puti Ay tinamahan yung niya, ulo niya mga lapatids. Sila, nagtutukaan. Kaya mga puti na may ay mga itim na puting pakpak mga lapatids. Tag 40 na lang. Lahat to may sing-sing? May sing-sing lahat. Pero iba wala, pero 40 din. Dito na sila bumawi sa mga sing-sing no. So yung mga lapatids Ito alpha, 40 lang. Pero inakay nyo to, boss? Pinakay na yan? Inakay na to. Pwede nyo pang hindi pa tapos to. Maglalaban pa yan ng November. November start ng race niyan. Yung mga lapatids 40. Walang sing-sing, merong sing-sing. Boss, thank you boss So ayun mga lapatids,
Inis, ang gaganda mga ibon ni sir. Sir, ang pangalan mo sir? Jason. Saan kayo sir? Balaya. Balaya, dito sa San Carlos sir, no? Magkano tong mga ibon nyo? Tandaan lang. 100. Ayun, 100 na lang. Bakit binibenta nyo na sir? Ayaw nyo na magkalapate? Bawas sa laga lang. Bawas alaga. Mahal na kasi patuka, mga kapatids. 40 higit na, 45. Pinakamura. Ayan, oh, tagi-100 na. May sing-sing to lahat, sir. Ayun, gaganda, oh. May mga puting ulo, oh. May mga puting pakpak. Mga blue check, blue bar, chicken. Tsaka comring nila. Ang ganda ng comring dilaw na ano, PHA 2022. Pero ano sir, wala pang bitaw itong mga to. Pwede pa mapabudget sa kulungan. Kaya-kaya pa ano, kahit di na putulan ng pakpak. Kahit di na. Ayo, malapatits. O, lahat sila may sing-sing, oh. Ah, may banded pa dito, oh. DCFC. Club ring yan. Dito sa, ano, Dagupan. Meron pang alpha, mga lapatits. Pati itong mga to, tag-100 lang to, sir. Oh, yun, oh, mga lapatits, oh. Alpha, NFS, DCFC. Tapos DRPC. DRPC, mga bandit pala ng club to mga lapatids, oh. Tag-100 na lang. Yung value nung yung singsing 100, isang piraso. Yung ibon wala na, libre na. Yung mga lapatids. Oo. Lahat sila may singsing, oh. Tsaka hindi lang siya basta comring, ha. Yung iba NFS. Yung iba PJ. Yung iba ano, club talaga mga lapatids. Hindi na kayo lugi sa 100. Pwede na to pag-umpisahan nyo. Yo sir, salamat sir ha. Ayan mga lapatids, may mga tropa tayong taga-Baguio dito. Lumahay pa sila dito sa Pangasinan, San Carlos City. Ayan sir, anong pangalan mo sir? Ako nga pala si Hans, Hans Brothers Loft ng Baguio City. Ay yung Baguio, mga tropa dyan sa Baguio mga lapatids. Eh may isa-shoutout ka? Yes sir, shoutout sa mga player ng BBPFC and pa-shoutout na rin kay kay Brother Macalino, alam ko nanonood ka, and kay Brother Charles Arellano. Yan mga tropa ko sa Baguio. Ayun, pinapanood nila ang vlog natin mga lapatids. Dito sila ngayon sa Carlos City, o taga Baguio yung mga yan. Doon ka nag-aaral boss, no? Yes sir, criminology. Pero di ano, naglalaro ka din, nagkakarera ka din. Naglalaro ako dito sa Pangasinan, tapos naglalaro din ako ng Baguio. Oh, yung ganda. Ayun ang sport sir. Ayun, kahit nag-aaral, busy sa pag-aaral, hindi pa rin maiwan yung kalapati, ano? Yes sir. Talagang addict talaga sa kalapati. Passion na yun. Passion na, oh. Doon tayo na ano natutuwa no? Yes sir. Ayun, kalapatids natin sa Baguio, shout out dyan, mga smashan palagi dyan, kahit first lap pa lang, smash na agad. Oo sir. Mahirap pa uwi dyan, mga nagkakarera dyan sa Baguio, kasi bundukin, tsaka mahirap pag-alaga, ang daming falcon. Araw-araw falcon. Araw-araw, so pag may napapinisher ka talaga dyan sa Baguio, bil mo na kaagad, kasi yes sir. Sigurado na yon. Sige sir, thank you. Sige. Salamat din, salamat.